What's up everyone? Welcome back sa channel ko. Mga pala si Janus ng Pinoytechdad. Ngayong araw na to, may papakita ko sa inyo na medyo special. Kasi isa to sa mga idadagdag ko sa pag-giveaway ko sa February 15. Kung naalala nyo, meron akong ongoing giveaway ng Realme 5. Ngayon, eto na yung napakagandang balita. Idadagdag natin to sa special giveaway natin sa February 15. Ito ang Realme 5i. At ito ang itsura niya. Ang Realme 5i ay isang variant ng Realme 5 na isa sa best entry-level phone ng 2019. So, ito ang Realme 5. Halos the same lang siya, yung camera niya, ganun pa rin, quad setup. Pero ang kinaganda nito, ito yung body niya. Ang ganda ng body niya. Merong ridges yung back niya na hindi halata dito sa camera. Pero pag hinawakan nyo, may texture siya. Kung naririnig yung tunog, ganyan yung tunog. Pero bago natin ipagpatuloy yung usapan natin tungkol dito, ito muna yung very quick unboxing. Wala siyang jelly case na kasama, so medyo kakaiba siya sa nakasanayan natin sa Realme na may kasama talaga usually na jelly case. And I think dahil to sa back panel niya na hindi na glossy, hindi na glass. Hindi ko alam kung ano yung exact na tawag nila dito pero texturized na siya. Makapit siya, hindi siya madulas. So, pwede mong gamitin na walang case. Pero of course, if gusto mong maprotektahan talaga, syempre, bibilhan mo pa rin ng protective case. And ang maganda sa mga Realme and Oppo phones na napansin ko is dito sa edge niya, kita nyo may nakaumbok. So, yun yung built-in na screen protector. Pero ang pinaka nagustuhan ko so far dito na feature is yung reverse charging. So, magsaserve to as power bank, which is a very nice feature. If kunyari ito yung second phone mo, backup phone mo to, tapos meron kang main phone and medyo nalulubat na yung main phone mo, pwede mo tong gawin or pwede mo tong i-consider as an emergency power bank. Hindi pa sinasabi ni Realme yung suggested retail price niya dito sa Philippines. I think yung launch date nila is January 29. So, hintayin natin pag na-launch na siya, doon natin malalaman yung presyo and I'll be sure to update you guys kung magkano yung Realme 5i. As for its specs, kung gusto nyo makita yung specs, ito ipa-flash ko na lang sa screen. Like I said, halos pareho lang yung specs niya sa Realme 5. Meron pa rin siyang Snapdragon 665 which is still very good for the price that you will get this for. Okay siya for gaming. Tapos yung battery niya, it's still a 5,000 mAh na battery capacity. So mahaba-habang gamitan to, kaya nitong mag-last ng full day ng gamit. And minamarket nila to as capable of 30 days na naka-standby. So, sobrang angas nun. Unfortunately, yung makukuha natin dito sa Philippines so far is yung 3GB na RAM plus 64GB na memory, na storage memory. Pero, expandable memory yon. So, pwede ka maglagay ng memory card dito. So, kung lang i-share sa inyo talaga yung first impression ko dito. So far, so good. At kung gusto nyo makakita ng sample ng photos, papakitaan ko kayo. Pero, konti pa lang yung mga sample photos ko dito. What is your verdict? Find the defendant guilty. The deadly narcotic. Ladies and gentlemen of the jury, you've got to get a hold of yourself. I hope you enjoy and see you sa full review nito. Again, kasama to sa pag-giveaway ko sa February 15. Iniisip ko pa kung gagawin ko ng separate mechanics para yung entries nito is hiwalay dun sa Realme 5 na giveaway ko. Pero again, it's the same sa February 15, 8 PM. Dun natin to ipapag-giveaway. So abangan nyo yung full review natin. Most likely dun ko sasabihin yung mechanics kung paano nyo mapanalunan yung Realme 5i na
I promise you, maganda. Hindi kayo magsisisi na sumali kayo sa pag-giveaway ko. Thank you sa Realme for sending me this unit. Excited na akong i-review to ng full. Anyway, kung enjoy mo yung video to, please give it a thumbs up, subscribe ka sa channel ko, at hit mo na rin yung bell button para makapanood ko pa ng mga videos na tulad nito pag nag-upload ako ng bago. Hanggang sa susunod, ito nga pala ulit si Janus ng Pinoy Tech Dad. Kita-kita ulit tayo.